Sa kalusugan at pabahay, aasenso tayo. Sa edukasyon, aasenso tayo. Sa pangkabuhayan at trabaho, aasenso tayo. Sa proteksyon ng karapatang pangtao, aasenso tayo. AASENSO Partylist, inyong kaagapay. Sama-sama, sabay-sabay, walang iwanan. Aasenso ang sambayanan, aasenso ang buong bayan. Ayaw po sa atin lahat, nandito po tayo ngayon sa bahay ng First President of the Republic of the Philippines, General Emilio Aguinaldo, kung saan dito niya dineclare yung Philippine Independence noong June 12, 1898. Tapos tayo po natin sa loob. Magandang hapon po sa ating lahat. Yung kaibigan po ninyo si Kuya Mark Tolentino ng AASENSO Partylist. Sa likod ko po, yan po yung balcony kung saan po nag-proclaim si General Emilio Aguinaldo ng Independiente ng Republika ng Pilipinas noong June 12, 1898. Yung historical event ng buong Pilipinas is very important yan as one of our advocacy ng AASENSO Partylist na ipalam sa lahat ng taong bayan, lalo na yung mga kabataan, kung ano yung history ng Pilipinas, ano yung ginagawa ng ating mga national heroes, or at least yun ang maging inspiration ng ating mga kabataan para sa nation building natin. Yun po ang isa sa advocacy ng AASENSO Partylist 159 sa Balota. Magandang hapon po sa ating lahat. Yung kaibigan po ninyo si Kuya Mark Tolentino ng AASENSO Partylist. Ano bang pagkakaiba ng AASENSO Partylist sa ibang parties? Una, yung partylist po natin is madaling lapitan, madaling hanapin, at hilig makinig sa problema ng ordinaryong Pilipino. Ginagawa na po natin yan kasi advocacy natin, kailangan yung partylist po natin hindi lang pang carpooling, hindi lang pang TV, pang radio. Kailangan bababa tayo sa taong bayan, pagkilala tayo sa taong bayan kung ano yung advocacy ng AASENSO Partylist. By the way, AASENSO Partylist, if you know, ito yung partylist na isa sa nagkumbinsi Senator Bongbong Marcos na pagpong presidente ng Republika ng Pilipinas. So, tayo po yun. So, that's why we are very happy and very happy and excited dahil sa pinakinggan po ni BBM, yung BBM, yung pag-push natin na tumakbo siyang presidente ng Pilipinas. Kasama po doon ang Labor Party of the Philippines at lahat po ng mga organizations na kasama ng AASENSO Partylist, ang Labor Party of the Philippines, Partido Lakas Magagawa, and yung Brotherhood, Bikers Brotherhood Movement or BBM Movement. So tayo po yung isa sa nag-convince. Sana po matulungan po ninyo si Senator Bongbong Marcos na sa pagiging presidente ng Pilipinas. Iboto po natin siya bilang presidente and isama din natin ang AASENSO Partylist na itong AASENSO Partylist is yung magiging defender niya, magiging protector niya, and magiging supporter niya sa lahat ng programa po niya bilang presidente ng Republika ng Pilipinas.
Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino ng AASENSO Partylist. 159 sa balon. Yan, dali. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat. Magandang araw po sa ating lahat. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino ng AASENSO Partylist. Nandito po tayo ngayon, yung float po natin. Ito mo? Si Mayor Alex Lopez, yung mayor natin, yung kasangka ng AASENSO Partylist at saka ni BBM dito sa Manila. Of course, si BBM at saka yung AASENSO Partylist. Dito tayo ngayon, ma-express natin yung support natin kay BBM at saka kay Mayor Alex Lopez at saka lahat po ng line-up po niya dito po sa Manila. Yung AASENSO Partylist, yun yung gagawin po natin kasi pag nanalo po yung AASENSO Partylist dito sa Manila, we can be one of the partners of Attorney Alex Lopez na magiging alcalde dito sa Manila. Dito po tayo sa kanahin sa may float ng AASENSO Partylist. Dito mo rin, may float ng AASENSO Partylist. Ito yung mga kanta po natin. Nandito po tayo ngayon. Unang-una sa pila, ang AASENSO Partylist. Unang-unang pila para at least makita natin yung suporta ng AASENSO Partylist kay Mayor Alex Lopez at saka kay BBM. And sana po, tulungan po natin ang AASENSO Partylist 159 sa balota. Yun po, yun ang gagawin po natin. 159 sa balota ang AASENSO Partylist. Ibig sabihin, pag tulungan po natin ang AASENSO Partylist, tinulungan po natin si Bongbong Marcos bilang Presidente ng Pilipinas at saka yung ating sumusunod na alkalde ng Manila, si Mayor Attorney Alex Lopez. Ito yung kaibigan pa ninyo, si Attorney Mark Tolentino ng AASENSO Partylist 159 sa balota. May bagong silang, may bago ng buhay. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdi
diwang may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan. Magandang umaga sa ating lahat, lalo na yung mga followers na AASENSO Partylist. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. And nandito po tayo ngayon sa good views, good site po dito sa Tagaytay City, Cavite. And by the way, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng support na binibigay po ninyo sa AASENSO Partylist 159. Sana po hindi lang yun ngayon yung support na bibigyan nyo po. Hanggang May 9 or even after May 9, yung support ibigay niyo po sa AASENSO Partylist 159 sa Balota. Gusto ko lang po sa inyo, hindi na niyo po iboto ang AASENSO Partylist. Sana po i-good niyo po yung mga kaibigan po ninyo, yung mga kapag-anak, yung mga magulang, magkapatid, kahit mga kapitbahay, at saka kahit mga kaklase ninyo, mga kaibigan. So, video po na sana isama sa Balota, ang AASENSO Partylist 159 sa Balota. Yung gagawin na po natin, players list po, hawakan ng Balota. Pagkatapos, pag sa May 9, hawakan niyo po ang Balota, then ibaliktad yung Balota. Then, unang iboto ang AASENSO Partylist sa likod po, 159 sa Balota. Pagkatapos yan, balik niyo naman, of course, yung President, Bongbong Marcos, Vice President, Sara Duterte, 12 Senators of the Unity Team, yung Congressman po ninyo, Governor, Vice Governor, Board Member, Mayor, Vice Mayor, and Konsyal. Bakit po yung kalimutan, AASENSO Partylist 159 sa Balota. Ito yung boses po ninyo sa mga programa, boses po ng mga ordinaryong Pilipino sa Kongreso, boses ng mga ordinaryong Pilipino, yung mga sa lahat po ng mga programs sa government, yung wins po ninyo. So tayo po ang magiging representante ng ordinaryong Pilipino doon po sa national government po natin. Doon po ang AASENSO Partylist. Ang AASENSO Partylist, yes, focus po ito sa labor focus. It means right po ng mga magagawa. Pag hindi lang yan ang nakalamang po ang AASENSO Partylist. Sa ibang partylist, madaling lapitan, madaling hanapin, at willing makinig sa problema ng ordinaryong Pilipino. Ginagawa na po natin yan for more than 12 years. 12 years na po natin ginagawa yan, lalo na sa program po natin sa radio, sa TV, yung pagbibigay ng free legal advice. By the way, salamat po sa mga followers. Please ask your friends to subscribe, follow po ng Facebook page ng AASENSO Partylist na facebook.com/AASENSO Party. And i-share niyo po sa mga kaibigan po ninyo, i-message niyo po sa mga kaibigan po ninyo para mas marami tayong maging community sa AASENSO Partylist. Thank you!
Magandang araw po sa atin lahat. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino ng AASENSO Partylist. And maraming salamat po sa lahat po na nag-follow po ng AASENSO Partylist sa Facebook page po natin sa facebook.com/AASENSO Party. And sana po, tuloy-tuloy po yung support po binibigay niyo po sa atin AASENSO Partylist. At of course, Presidente po natin si Bongbong Marcos and Vice Presidente natin si Sara Duterte and also lalo na one of them ay AASENSO Partylist. You are front-running right now. You were elected governor, congressman, senator, and mabango ka sa surveys sa mga panahon ngayon. To what would you attribute that? Some people say that history was revised online. What is your response to that? Show me. Ano ang iyong pangarap para sa bansa? So what is your response to the question that you are, or if you are your father's son? And of course, I'm Of course, you are your father's son. But I think what they mean is how much of a president that he was will you be? Hindi ko siya gagayahin. How do you respond to that? Pag naririnig mo yung diktador, dating diktador, ikaw ba'y diktador? Hello everybody and welcome to my YouTube channel, Rated Korina. At dahil nga sa alam nyo na, ito na naman ay bahagi ng ating serye ng pagpapakilala sa inyo ng mga manliligaw ng ating boto para sa Mayo. At sino ang susunod na uupo dito sa upuan ng katotohanan? You guessed it, ang natitira na lamang sa lahat ng mga presidentiables. Last but not least, BBM Bongbong Marcos. So sabi nga nila, mahirap daw siyang imbitahin, namimili. Sa aming naging karanasan, hindi naging mahirap ang aming pag-imbita sa kanya. Agad siyang nagpaunlak at tayo po'y pinalad na mabigyan ng mahaba-habang panahon para makilala ang tinatawag na sa ngayon ay frontrunner sa mga survey. Sino nga ba si Bongbong Marcos sa likod ng kamera at bilang ordinaryong tao? Papasukin natin ang kanyang kusina, makikilala natin ang kanyang fur baby, ang kanyang alagang aso. Pero syempre, paupuin din natin siya dito sa Silyang Puti para tanungin ang mga tanong ng bayan. Hindi siya namili ng tanong. Lahat ng mahirap na tanong ay naibato natin sa kanya at kanyang sinagot. Kayo na pong bahalang humusga sa inyong pagpili ng pinaka mainam na magiging leader ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Huwag na nating patagalin pa sa upuan ng katotohanan, Bongbong Marcos for President. Hindi niyo nalalaman na we have something in common. Ayan. Pareho kaming nagmamahal sa mga aso! And who is this cutie pie? This is Chewbacca. As in Star Wars, Chewbacca. Ilang taon na siya? She's 3. Tumahilig ka talaga sa dog. We've always had dogs. We've always had pets. Because one time, we were still very little. When we were in Malacanang, we had something like 36 dogs. What? Yeah, we had the whole kennel. Wow! Do you believe that the way to the man's heart is through the stomach? Mahilig ka kumain kahit paano, Oo. di ba? Kaya naman ako natuto magluto kasi mahilig. Pag sinasabi marunong ka magluto, sabi ko marunong ako kumain. Kaya natuto ako magluto para yung gusto kong kainin, kaya kong lutuin. Okay, so Lalo ito na when hindi you're ito abroad. pagpapanggap pa. Ito talaga, nagluluto talaga siya. Take note, habang siya'y nagluluto, kumakanta siya. In other words, I cook the gulay separately one from the other so that I get exactly the right consistency that I want. Medyo matagal. Okay, let's put this aside. Pwede na ito. So do your isda. Tawag minsan balayan. Balayan. But that's also how we cook our. Ayan na. I didn't expect that you guys would be coming. So madalas ka pa rin doon. We are essentially a agricultural community, right? So
agree was always a big factor. Oh, yan, pakbit na yun. No? O, pakbitahin. Mm-mm. Wala. At eto na. Madali lang ang pakbit. Basta ang sekreto talaga ng lahat ng yung mga dinengdeng, lutong Ilocano, kailangan sariwang-sariwa. No okra. Okay, Para so sa akin, manghang na yan. Eh. I learned something new today. It's easy, right? It's so easy. And BBM is in the house. Hey! Thank you. Okay. Umoo siya sa atin. Take note. Hindi siya mahirap imbitahin. At kami po'y natutuwa na pinaunlakan po ninyo kami, Ginoong BBM. How do you want to be called? Do you really want to be called BBM? Some people call you Bonget, Senator Marcos. Anong gusto ninyong tawag sa inyo? Take your pick. I answer to them all. Yung BBM talaga nag-start lang sa opisina yan. Di ba? They always use the initials. So, pero I guess everybody started using it. But yeah, I answer to anything. Okay. You don't know me naman as Senator Bong. You know me as Bong. Correct. Oo nga. Diyan tayo galing sa Ilocos, Slovakia. Okay, yun ang huli naming pagkikita. Alright. So, tayo po'y hindi nabigyan ng ganoon kahabang panahon dito sa ating panayam. Bagamat ang pinakakumpletong bersyon ng interview na ito ay mapapanood sa aming YouTube channel, sa Rated Korina. So, fast talk lang tayo. Okay. Ginoong Marcos. BBM na lang, kasi yun ang kilala ka bilang BBM. Oh, sige. Okay. Napakahirap ng politika. Do you agree? Oo. Napakahirap talaga ng politika. Dahil marami kung talagang gusto mong magtrabaho, gusto mong makatulong, marami talagang kailangan gawin. At kung minsan hindi maliwanag kung ano yung pinakamagandang gagawin, at kahit ano pang gawin mo, merong kritiko dyan. Kaya siguro kailangan talagang naunawaan mo at nakakatiyak ka doon sa ginagawa mo. Kaya kahit na pinipintasan ka o may nagbabati ko sa'yo, alam mo na tama yung ginagawa mo para ipatuloy mo na mabuti. Kayo po'y ipinanganak at lumaki sa Malacanang. Napakatagal na ng inyong buong pamilya sa politika. Kayo po'y naging napakabatang gobernador at nagtuloy-tuloy na hanggang sa kayo'y maging senador. So bakit ninyo gustong maging presidente? Hi, Coach Anthony here from Learn to Trade Philippines. Look, Kagaya na sinasabi ko sa iyo kanina, wala akong balak pumasok sa politika. Talagang umiiwas nga ako sa politika. Dahil nga, yung father ko, sabi ko, napaka-dominante na niyan in terms of his political position, lahat na, nagawa na niya. Sabi ko, bakit? At saka nakita ko yung sakripisyong dinadaanan niya, gaano kahirap yung trabaho niya. Kaya sabi ko, mas madali lang siguro mag-private na lang ako, sa private sector na lang ako, magninegosyo na lang ako, maghanap ako ng ibang gagawin. Pero nahirap talaga yung buhay na nararanasan ng aking ama. So, iwas lang ako ng iwas. Ngunit nung 23 years old ako, nag-aaral pa nga ako, kinausap ako ng father ko. Sabi niya, yung governor natin, yung auntie ko, ay mukhang nagkasakit. Baka hindi niya matapos yung kanyang termino. Kailangan na maghanda ka na. So, tumakbo akong vice governor. In-absensya pa nga nun eh. Kinampanya ako ng kapatid ko, kinampanya ako ng mga kaibigan ko. Sabi ko, baka makalusot pa ito, baka hindi po pwede. Pero after a while, sabi ko, mukhang magba-vice governor talaga ako. Wala na ako, nauwi na ako. Pagbalik ko from exile in 91, ganun pa rin, sabi ko, baka kayang gumawa ng buhay na mula sa politika dahil ang napakagulo nga, lalo nun. That was just after 86. So, tignan natin kung ano yung pwedeng gawin. I was actually seriously thinking of returning to the military. Sabi ko, doon na lang ako magkakarir. Ngunit, nung bumalik ako, sabi ko, yung nagiging political issue pa rin ang Marcos. Ang pangalang Marcos, ang pamilyang Marcos. At so sabi ko, para so that we can protect ourselves, kailangan kong tumakbo. Kaya tumakbo akong bilang congressman.
Minsan napapaisip ako bilang isang mamamahayag, tuwing Pebrero, how do you cope? Every February during the EDSA Revolution anniversary, how do you cope? What do you do? We don't do very much. We just get on with our lives. We don't do anything special for it. Kung wala, patuloy lang ng aming ginagawa. We don't, it's not a particular day na, magpe-Pebrero na naman, mag-EDSA naman, kailangan naka-ano tayo. Wala, it's not like that. It's not, marami masyadong kailangan gawin para matigil pa ang ginagawa mo because there's a EDSA celebration. At ngayon, bakit Pangulo? Pinakamataas na posisyon sa Pilipinas. Ano ang iyong pangarap para sa bansa? Well, unang-una, malampasan na natin itong pandemya. Marami tayong kailangan gawin para maibalik ang mga Pilipino sa trabaho. At yun talaga ang dapat na magiging priority ng susunod na administrasyon ay yung trabaho. At masasabi ko, kaya ako tumakbo dahil sabi ko parang wala akong naririnig na mahusay na plano. Kung paano ibalik ang trabaho, kung paano palampasin ang pandemya, kung paano yung mga long-term na pangangailangan, yung mga infrastructure natin, yung mga digital, yung mga agri, healthcare, parang hindi ko nakikita, wala pa akong naririnig na magandang plano, magandang sagot para dyan sa mga problemang yan. Is there a short-term solution for, like a band-aid for the economy? Dahil yung ekonomiya natin tinamaan ng husto ng pandemya. Well, the immediate concern is jobs, trabaho. The next administration should prioritize the creation of jobs. And to do that, you have to do short-term things and long-term things. The very difficult problem that we are facing is the energy supply. And that is something that we have to look into kung palalakihin natin ang ekonomiya. Hindi lalaki yung ekonomiya kung hindi dumami ang supply natin ng kuryente. Ganun lang kasimple. Saan natin kukunin ng kuryente? Gagawa tayo ng mga planta. I-expand natin yung geothermal natin. I-expand natin yung mga hydroelectric, mga dams natin. Tapos, the government has to have a very rational policy yung sa tinatawag na renewables. At pero solar, humahabol. At bagay yung solar sa Pilipinas. Kasi yung solar, hindi namimili kahit saan sa Pilipinas pwede. Viable. Kasi mainit dito. Parating Dahil lagi may araw. araw. We're a tropical country, so that will be an advantage for us. So for the longer term, like the Philippines that you want to see after your term, kasya ba sa 6 na taon? Hindi. May mga bahagi ng ekonomiya natin na magiging bago lahat eh. Kaya hindi siguro matatapos in 3 years. Ang trabaho naman ng isang administrasyon, very rarely masasabi nila matapos nila ng 6 na taon. Ang importante, masimulaan. Masimulaan na sa paraan na hindi basta't babaguhin ng susunod na administrasyon. Yun ang problema kasi natin eh. Every time policy change, so start from scratch na naman tayo. Pero dapat siguro we'll find a way na maging long-term ang ating pag-iisip. Paano ba palalakasin ang Wi-Fi dito sa Pilipinas? Maraming paraan. Meron na nga nagsisimula na nakausap ko. Sir, there are 2 companies na maglalagay dito ng data bank. Kasi pag-click mo ng enter, yung kung ano yung ginugol mo, let's say, pupunta pa yun sa Hong Kong, pupunta pa yun sa Singapore dahil wala tayong data center dito eh. So doon, tapos bago babalik. So pag naglagay ka dito sa Pilipinas, imbis na pupunta sa malayo, bibilis talaga yon. But we have to increase bandwidth also. And we have to increase connectivity. 60% pa lang ang connectivity natin, maybe a little bit more. That's not good enough. Considering how important yung internet has become sa buhay natin. Dahil everything. So you're saying build it, start it, and beyond your administration, it will continue. It will continue. Basta alam mo yan, kung may gamit, hindi mawawala yan eh. Kasi halimbawa, naglagay ka ng internet, maganda yung internet, gamit na gamit, paano ba't nila tatanggalin yun?
Di ba? Kung maayos naman. Hindi na matatanggal yung pagagandahin pa yun, palalakihin pa yun. But the nice thing about the problem with IT, our problem with IT, is the technology. Ang bilis ng progress ng technology. I have to ask, will you reopen ABS-CBN? Well, it's not up to me to reopen ABS-CBN. It's not up to the president. It's up to Congress. It's up to the House of Representatives. The franchises are handed out. Now, in the particular case, yung sinasabi na yung kaso ng ABS-CBN ay tungkol nga sa mga violation yung nakita. Kaya't hindi tinuloy yung prangkisa. So, kung maayos lahat yun, balik na lang yung mag-apply uli sa prangkisa na ituloy ang patakbo ng ABS-CBN. Pero hindi ninyo pipigilan kung compliant. Oo. Yun naman talagang, sa aking pananaw, yan naman ang problema. Yun ang, there actual structure, not structural, but there have been, may nakita mga violation, mga ayusin lahat yun. Tapos ilapit nila ulit sa franchise committee. Di magandang magiging posibilidad na i-grant yung franchise. Some have said that this presidential bid is somewhat of an obsession to vindicate your surname so that the bid is more personal than it is patriotic. What is your response to that? Do you feel you need to vindicate your surname? I've always been confused by that question. How does anybody vindicate somebody? Kahit na lahat ng ginawa ko ay maganda, hindi magbabago yung ginawa ng aking father. Kahit lahat ng ginawa ko ay pangit, hindi rin magbabago yung history ng father ko. So whatever I do, nasasabihin mo, dito siya nagkamali, kahit na nagkamali pa rin siya. Kung sinabi, eto maganda, kahit anong gawin ko, maganda pa rin yun. So I don't understand this vindication question. My father's record will stand on its own. Related to that, despite everything that had been said about the family since the 80s, you are front-running right now. You were elected governor, congressman, senator, and mabango ka sa surveys sa mga panahon ngayon. To what would you attribute that? Some people say that history was revised online. What is your response to that? Show me. Show me where there's revisionism. Well, now, from our part, from our side, whatever you want to show me. Anything that we have said, we can prove that this actually happened. That's why kasi ang nangyari talaga dito yung internet. Whereas before, it was all propaganda ang nakukuha. Pero ngayon, marami ng sources ng information. So, why did your father do this? Oh, what happened there? Ganun na yung ganun na mga tanong. So, sinasagot ko. Pero lagi kong tinatapos, sinasabi ko, wag lang kayo makikinig sa akin dahil anak ako ni Marcos eh. Di siyempre para sa akin, maganda yung mga ginawa niya. Mag-aral kayo, tignan ninyo, magbasa kayo ng libro para you come to your own opinion. And that's what I think is happening. Ito talaga, nagluluto talaga siya. So, habang siya'y nagluluto, kumakanta siya. In other words, I cook the gulay. I learned something new today. Easy, right? The pampakit. Itong pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga nilon, buksan at tanggalin para makikita ko na. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa
magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Umiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan. Invite sa amin na pagbigyan kami na makapagsalita in front of you. Primarily, kaya kami nandito to request your support, to request your... Okay, Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon. By the way, sa mga leaders natin dito, si Sultan Mike, Captain Obama, Attorney Alibar, Sahid Khan, Imam Kamar, Imam Alparo, Captain Nasser, Custom Arapat Amerol, si Rolly Usop, James, Alibudin Guzman, Abdul Fa Pata, Montaser, Sudais, Muhammad, Dato Andy, at sa lahat po ng mga nandito ngayon, magandang hapon po sa ating lahat. By the way, salamat pala sa pag-imbita sa atin at pagbibigay ng opportunity para makilala niyo po kung sino yung AASENSO Partylist at sino yung magiging congressman at first nominee ng AASENSO Partylist na kaibigan ng mga Muslim community dito sa Taguig. Nandito na sa harap ko ngayon. By the way, ako pala si Attorney Mark Tolentino. Ang tawag sa akin sa bayan po namin, Kuya Mark. Isang abogado, isang TV and radio personality, at isang law professor. Minsan, mahilig ko kayo sa TV, sa radio, yung abogado na nagbibigay ng free legal advice for more than 12 years. Tayo po yan. Minsan, nakita niyo po ako sa ABS-CBN, JV7, TV5, CNN Philippines, sa Net25, at ngayon sa SMNI, yung tinatawag na Pinoy Legal Minds, nagbibigay ng free legal advice for more than 12 years. Yan po yung kaibigan ko niyo, si Kuya Mark Tolentino. Ibig sabihin, kung kaya nga natin magbibigay ng serbisyo publiko, hindi pa tayo congressman, how much more kung maging congressman ang AASENSO Partylist through Kuya Mark Tolentino. Ano ba pagkakaiba ng AASENSO Partylist sa ibang partylist? Ang AASENSO Partylist, madaling lapitan, madaling hanapin, at willing makinig sa problema ng ordinaryong Pilipino. Yun po ang AASENSO Partylist.
Hindi po tayo dito nagmamayabang. Ginagawa na po natin ito for more than 12 years ang pagbibigay serbisyo publiko. Problema sa asawa, problema sa kapitbahay, problema sa pamilya, problema sa utang. Yan ang nagbibigay serbisyo publiko, yung Thank you. Okay, umoo siya sa atin. Take note, hindi siya mahirap imbitahin. So what is your response to the question that you are, or if you are your father's son? And of course, I'm Of course, you are your father's son. But I think what they mean is, how much of a president that he was will you be? Hindi ko siya gagayahin. How do you respond to that? Pag naririnig mo yung diktador, dating diktador, ikaw ba'y diktador? Why should the Filipinos vote for BBM? What are the best things about a BBM presidency? It will be inclusive. It will be constantly in search of excellence, and we will bring a wealth of experience and talent to government. A top physician has just revealed a simple 30-second method that you can do at home to potentially eliminate type 2 diabetes. If you have type 2 diabetes or pre-diabetes, then you will want to see this. Research from several prominent universities have demonstrated that this simple bedtime tweak can reverse high blood sugar, improve sleep, and shed stubborn diabetic fat. And this has nothing to do with medications or surgery, and can help anyone suffering from erratic sugar levels regardless. So do you have troll farms? People keep saying that. They love to say that. Troll farms, troll Yeah. farm. Marami silang troll. Find me one. That's my challenge. Hanapan mo ako kahit isa na troll. Nakita nyo naman yung sa Facebook. Ako lang ang walang gasto sa Facebook kahit isang sentimo. I don't do that. So to what would you attribute the numbers, the good numbers in the surveys? It's hard to generalize, I suppose. But again, it is because I think the message that we are putting across, that of unity, kinikilala naman ng mga Pilipino na yun talaga ang kailangan. Kung ayaw mo sa akin, di tumulong ka ng sarili mo. Pero magtulungan na tayo, magkaisa na tayo. At hindi ko sinasabi magkaisa sa politika. Sinasabi magkaisa tayo, pagkasunduan natin na tayo'y Pilipino. Wala nang tutulong sa Pilipino kundi Pilipino rin. At napag-uusapan ng pagkakaisa, you have mouth unity. How do you intend for that to happen? Anong uri ng mga tao at anong kulay ng mga tao ang papaligid sa inyo, sa inyong pamamahala? Yung magagaling. Yun lang. Yung magagaling. Regardless of color. Kasi pag sinasabi mo, hindi kayo pwede, us or them na naman dito. Dito kami-kami lang. Doon sila, hindi sila pwede. Ano yun? Hindi naman, walang mangyayari sa atin. Lahat ng tao, siguro dahil sa pandemya sa buong mundo, ay nangangailangan ng tulong. Lahat. You can imagine working with former yellow people? Well, depends who they are. Are they smart? Are they good? Are they hardworking? Are they willing to help? Sure. Kapag kayo'y po'y palaring manalo, kayo po'y manunumpa sa Saligang Batas ng 1987, and it has been described as a response to what was seen as the excesses of the former Constitution of 1973 under your father's administration. So manunumpa po kayo sa kasalukuyang Saligang Batas.
Kayo po ba ay for charter change? Papalitan niyo po ba ang ilang probisyon sa saligang batas na pangkasalukuyan? Maraming pinag-uusapan, yung tinatawag na economic provisions, even the political system, marami na rin pagbabago. Pwede naman siguro natin pag-usapan, pero I don't see it as being a priority. We have this pandemic to deal with. We have this economy that we have to recover. Hindi na siguro aabot sa charter change. Who knows? Baka magkaroon ng groundswell. Pero ang groundswell talaga, trabaho. So probably, but not a priority. Not probably, not a priority. Okay. So what is your response to the question that you are, or if you are your father's son? And of course, I'm Of course, you are your father's son. But I think what they mean is how much of a president that he was will you be? My father was elected in 1965. That's a long time ago. Ibang-iba na ang Pilipinas. Ibang-iba na ang mundo. Hindi mo naman pwede sabihin, ay maganda yung ginawa niya noong 1965, gawin din natin yun. Hindi na bagay, hindi na relevant. Hindi ko siya gagayahin. Meron siya, maybe in concept, like the vertical integration of the entire agricultural system down to the retail. Yun. That concept, gagayahin natin. We'll do it a different way. Infrastructure, gagayahin natin. Lahat naman ng presidente, ginawa yan eh. Kailangan talaga infrastructure. Kulang lagi ang infrastructure. Yung the concept. But hindi yung gagayahin mo lang yung ginawa dati. It's just a different world. Do you ever think martial law will happen again? I hope not, because martial law implies that we are at war. So, wag na, sana hindi na tayo papasok sa gera. So, diktador. How do you respond to that? Pag naririnig mo yung diktador, dating diktador, ikaw ba'y diktador? Siyempre, ang mga nagsasabi nun, yung galit sa tatay ko. So, tinatawag siyang ganun. So, again, politika yan eh. Maliit pa kami, naintindihan na namin yun eh. Lahat dyan, lahat ng gawin mo sa politika, may magbabati ko sa'yo. Dahil gusto nila, siyang nakaupo dyan eh, hindi ikaw. Kaya sisiraan ka para ilalagay ka kung ano-ano pinagsasabi. Ganun. So, very young, I remember I was very young. Media censorship. What are your thoughts? I don't find any reason for what you would call censorship. Well, you can't anymore because there's online everywhere. Yeah, but I was just going to say, maybe in the online, yung pagkalat ng fake news. And some of it's dangerous. So that I think we have to do something, but it's not easy. But you believe that these troll farms are doing fake news. You have to get to the masterminds of all of those. What's more important than that is paliwanag mo sa tao na hindi totoo yan. Vaccines work. Masks work. Stop telling us that they don't because you're wrong and it's dangerous for you to be doing that. That's my simple example. The whole nature of the internet is it's open. Open source, tawag nila. So, hindi mo naman pwedeng pigilan. Where do you draw the line? That's what we're wrestling with now. This is going to be my last father question. What was the best thing that your father did and what was his worst mistake? Do you ever think about it? The best thing, I still believe, marami siyang ginawa. Nakilala ang Pilipinas. But for me, the most important thing that he achieved was to bring a sense of nationhood to our country. For the first time, yata, para sa akin, maybe during the war, World War II, sinasabi, Pilipino ako. At pinagmamalaki yung pagka-Pilipino niya. At dahil maraming sasabihin, kasing galing lang kami sa inyo. We are as good as any of you. And in many cases, we're better. Yung pride to being a Filipino. And that we are one nation. And that we must work together to succeed. And that, I think, was his most important achievement. The worst mistake he did was probably trusting some of the wrong people. And
is something that I tell myself, you better be more careful and don't let that happen again. I'm sure we'll make mistakes down the road, but that's something I'm conscious about. What are the kind of people you will trust as a leader? Those who have a record of public service. You mean in government? Yes. Yeah. To avoid the mistakes, as you said, of your Well, father in precisely. trusting the wrong people. People who have a good record that are at the heart are public servants. Those are the people that you trust because they'll never stop working for the people, and that's what's important. And they won't indulge in this petty politics or office politics, all that kind of thing. Hindi na di-distract dun sa trabaho nila. Yun, yung reliable, maasahan mo. Yun, you can trust those people. Okay, so let's go to the present. What is the best accomplishment of the Duterte administration and what is its worst mistake? I think the build was is still a very, very good idea. Infrastructure development should still be a central part of any development program of any country for that matter. But certainly for the Philippines kasi malayo pa talaga tayo dun sa ginugusto natin na level of infrastructure development. So that's what they started, what the President Duterte started, I think, was he went down the right road when it came to that. Worst mistake? Perhaps maybe the same as my father. He trusted some of the wrong people. And kung minsan siyang napapasama, kahit wala naman siyang kasalanan. Kasi yung mga tao niya, kung minsan hindi, yung mga nandyan sa gobyerno, hindi tumutulong. Hindi tumutulong sa bayan, hindi tumutulong sa kanya. That I think is... Will you be very different from President Duterte? I suppose so. We're very different people. I imagine, yeah, sure. I imagine that I will be. Kilala ko naman siya, matagal ko na siyang kilala. Pagkakilala ko naman sa sarili ko, parang hindi ibang personalidad. Hindi kami magkapareho. In a good way, maybe. From some of your pronouncements, sa mga naririnig namin, lalo na sa issue ng West Philippine Sea, ang pakiramdam ng iba, you are friendly to China. And so gusto naming malaman kung ano ang iyong posisyon sa China. Sila ba ay kaaway o kaibigan? Kailangan trato natin sa lahat ay kaibigan. Ngunit, hindi naman ako pumapanig sa isa. Pumapanig ako sa Pilipinas. Yan lang naman ako. Dito lang naman akong interesado dito sa Pilipinas. Meron akong nasabi, meron tinanong sa akin kung magpapatulong ako sa mga Amerikano. I interpreted it as sa negotiations with China. Hihingi ka ba ng tulong sa Amerikano para sa negotiations na China? At ang aking sinagot ay hindi. Dahil the problem is between the Philippines and China. However, it was interpreted as saying, I will not ask help from the United States in general. Mali yun. Hindi totoo yun. Paano ko naman gagawin yun? At napakalalim ng pagkakaibigan ng Pilipinas at saka ng Amerika. Gusto natin, kaibigan natin lahat ng mga karatig bansa natin. China's coastline is 600 kilometers away from the Philippines. So we have to be good neighbors. So diplomacy, as far as the West Philippine Sea is. Yes, I don't see another way. Wala talagang ibang paraan. The COMELEC had said that if you are disqualified after victory, Sara Duterte, if she wins bilang vice-presidente at mananalo din siya, at kung matuloy ang disqualification, siya ang magiging presidente. Do you think this scenario is possible? Yes, if I am disqualified, that will be the transfer of power. Because when the president, for some whatever reason, becomes cannot continue with their duties, the vice president takes over. So that's just our system. Are you threatened by the disqualification case against you? Of course.
I take everything seriously. I have lawyers who are mounting my defense, and so I think they have it well in hand. Ang pagkasabi naman sa akin ay malakas naman yung kaso namin. So we will see what happens next dito sa COMELEC. What is your relationship with Sara Duterte? May mga nagsasabi na nagkakanya-kanya kayo. Parang may sarili siyang diskarte niya. Hindi kayo madalas magkasama. So anong uri ng relasyon ang magkakaroon ng BBM Sara kung pareho kayong palarin? Magkakaposisyon ba siya sa iyong gobyerno? Oh, first of all, hindi ko alam kung paano nila sasabihin nagsasarili kami. Dahil nung nag-start kami ng umikot, siya lagi ang kasama. Siya lagi kong kasama si Mayor Inday. She was always with me. Ang nangyari lang, natigil yung aming pag-ikot dahil nga sa surge dito sa Omicron. At hindi na kami nag-level 3 lahat, so we are not allowed to do what we usually do. Kaya hindi naman masyadong hindi na kami masyadong nakakagawa ng sabi namin habang hindi pa bumababa ng level 2, maghanap-hanap na lang tayo kung ano pwede natin gawin. Bibigyan mo siya ng kapangyarihan bilang vice-presidente. Kailangan magaling si Sara eh. She's at the very least as smart as her dad, who is a very intelligent person. So that would be a waste, I think, of talent kung hindi siya bigyan ng pagkakataon na mag-serve. At kung hindi mo kapartido, halimbawa't manalo ka at hindi mo kapartido ang vice-presidente mo, ibabartolina mo rin ba, ibabangko at hindi gagamitin? Basta't handang tumulong ako kahit na sino ka. Kahit sino ka, kung vice president ka man, senador ka man, whatever, private citizen, basta't gusto mong tumulong, halika, sumama ka. Tulungan mo kami. Hindi namin kaya ng nag-iisa ito. Imelda Marcos in world history has a checkered description. What will your wife, Lisa's role be in your government? I think if you know my wife. Maliban sa pagpunas ang pawis mo, Ay, nako. napawisan ka, sinusuklay ang buhok mo. I don't know who you're talking about. That's not my wife. Kuminsan nga sinasabi niya that, I really don't like publicity. I really don't like. So you sure married the wrong guy, sabi ko, because I'm in public life. What happened when I was governor, lumipat kami she couldn't practice. Abogado si Lisa. Pero hindi siya makapractice kasi nasa Ilocos siya. Highly improper yun. Di ba? Siyempre, lalapitan siya ng mga kung sino, mga contractor para magpapalakas. Di ba? Whatever. So hindi siya pwedeng nagturo siya. The other thing she did while she was in Ilocos was to provide free legal services. So meaning she's not going to be a fixture in Malacanang? Of course she'll be a fixture in Malacanang, but she will not be, knowing her, I'm trying to think, that if I asked her to join the government, baka sampalin ako. Okay, faster talk because we're running out of time. Okay. Drugs. How do you respond to that? Simple. I took a test and I got a negative result. That's my answer. Are you going to follow through the anti-drug policy of government? Well, the problem continues to exist. There is still a big drug problem in the Philippines. So we have to continue to work against it. Enforcement only takes you so far. We have to look at the other side of it. We have to look at the prevention side. What is your policy on corruption? The same as everybody. We want to remove it because of its corrosive effect on government and the people's on our society. But we have to do a better job. Why should the Filipinos vote for BBM? What are the best things about a BBM presidency? It will be inclusive. It will be constantly in search of excellence, and we will bring a wealth of experience and talent to government. Yay, palakpakan! So great! So great! Okay. At yan po, narinig na po ninyo ang lahat ng kanyang mga kasagutan. At alam nyo naman po ang aking estilo, hindi po ako nakikipag-away, hindi po ako nang babarabas at sila'y pinasasalita ko na lamang. Ito po ang mas mahabang bersyon kaysa sa napanood po ninyo sa telebisyon. Kaya't sanay sa loob ng panahong ito ay nakilala nyo siya bilang isang tao tulad natin at bilang isang maaring maging leader ng ating bayan. Remember, you have to study, you have to research. Totoo ba lahat ng kanyang sinabi?
Sa inyo na po ang paghuhusga. Vote wisely dahil 6 na taon po yan para sa ating bayan. So, meron pa po tayong mga ipapalabas sa ating YouTube channel. Alam niyo naman, di lang politika. Kung ano-ano ang lumalabas dito, pati ang ating mga Rated Korina episodes. So, click on that notification button so that you know when our next episode will be. Like and subscribe and follow. And until our next episode on Rated Korina here in our YouTube channel, for now, bye! May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Gabi nagmaliw ng ganan at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Umiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan.